magandang gabi po sa inyong lahat. At nandito naman po muli ang inyong Tita Ina. At para po sa lahat ng mga nanay dyan, mga single mom, sa mga nanay na tumatayong tatay, mga lola, yan po. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Sa aking nanay din po, na si Nanay Emma, sa aking ate, si Ate Babylin, at saka sa lahat po ng aking mga sister-in-laws, mga titas, mga relatives, mga friends, nakapwa ko nanay, isang maligayang pagbati po sa inyong lahat at Happy Mother's Day. Tara, tuloy po natin ang ating pamamasyal. Ayan, maganda po ang view rito. Kung inyong mapapansin, ayan yung mga ilaw na makulay. Yun ang huling linggo ng Ramadan. Ramadan pa rin po sa inyong lahat. So tara, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paglilibot. Nandito po tayo muli sa May Katara. Ayan po ang mountain. Man-made lang po yan. Pag mga ganitong oras po ay kukunti pa lamang po yung nagpupunta rito para mamasyal kasi nasa kanilang mga bahay pa po. Yan, nag-iibang-ibang kulay nung mga ilaw nito. Ang ganda. Talagang napakaganda dito sa may Katara. Ayan.
Sa lahat po ng mga taga Bulinaw, Pangasinan, Maabig, Ayabina, Kumuyo nga amin. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Lalo na po sa isla ng Santiago Island. Sa aking mga naging teacher dyan. Tsaka sa lahat po ng aking mga batchmate at tsaka mga relatives din po. Keep safe po. A few moments later. Ito po talaga ang aking sinadya. Mga ilang araw ko na rin po itong binabalak na puntahan. Dahil lagi po ko po itong nakikita sa aking Facebook. Talagang nakaka-amaze yung ganda. Every time po na mayroong mga okasyon, lagi po magandang pumunta rito kasi makikita mo talaga yung iba't ibang mga idea nila. Ayan. Sa ngayon po, kukunti pa po yung mga taong namamasyal kasi nga po ito yung huling linggo ng Ramadan. So ayan, ito po yung paligid ng tayo na po ngayon ay tutungo. Ayan, ang ganda. Wow naman talaga. Dito po yung mga luxury shops at mga restaurant. Sa ngayon, dahil po may pandemic at may restriction, bawal po kasi yung mga nasa edad na 16 years old pababa. Yan, at saka yung mga senior citizen din po. Ayan. Dito muna tayo pumunta sa may gilid. Wow, talaga. Ang ganda. Nakaka-amaze. Nakaka-amaze talaga. Wow. Tingnan nyo po. Ayan. Nandito na tayo ngayon. Ayan po. Nakakatuwa din po pagka na-share ko yung mga magagandang mga tourist destination dito sa may Doha, Qatar sa inyo. At least kahit papano, kahit hindi pa man kayo nakakarating dito sa may Doha, Doha, Qatar, meron na po kayong idea. Yan po. So, sa lahat po ng mga nakarating na dito, tiyak po nami-miss nyo na pong bumalik dito. At saka sa lahat ng mga OFW po na katulad ko, shout out po sa inyong lahat at tiyaga at pagtitiis lamang po. At syempre, huwag niyo po sanang kakalimutang laging humingi ng gabay sa ating mahal na Panginoon. So tara, tuloy po natin ang ating paglilibot. Doon sa pinuntahan ko sa may Moshir, para din pong ganito. Kaya lang ito kasi, lights po ito. Sa Musharib naman po talagang totoong crystal yung nakasabit doon. Ayan, ginilid muna nila itong mga to. Mga giraffe. Ayan, dyan muna sila sa gilid. Ayan, sa ngayon, yung mga restaurant po kasi talagang sarado. Star nagniningning. Parang sa atin na Pasko na. Ang ganda.
dinadaanan ko ngayon is ito po yung daan kung saan fully air conditioned po ito. Sa ganda, hindi ko alam kung saan ako magsisimula, kung saan ko ba sisimulan yung aking pagbe-video. So, sa lahat po ng mga nandito sa Qatar, ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo dito sa may Qatar, para naman po masilayan nyo kung anong meron pong magandang view dito. Star. Madali na lamang pong pumunta rito sa may Katara kasi pwede na po kayong sumakay ng metro. Bababa lamang po kayo sa may Katara Station. Nakakatawa yung bata, talaga nag-boost pa talaga siya. Dito muna tayo sa may bandang gilid para naman yung mga nagpa-picture hindi naman tayo maging photo bomber nila. Ito din po, makulay din po ito pagka gabi. So ngayon din na lang po nila inilawan. Ano po ito? Made of glass. Yan. Ang galing, no? Para po siyang paka-creative po nila. Yan siya. Pagka malayo. Ayan. Parang Paskong-Pasko na nga. Ngayong Pasko, naglilingning ang Pilipino. Ayan, doon po tayo galing kanina. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, lamig po. Hindi mo ramdam ang init dito kasi air condition po itong daan na ito. Ayan. Yan po yung Katara Cultural Village. Ayan po ang kabuuan yan. Napakaganda. So tayo muna ay mag-selfie.
A few moments later. Ayan, maganda rin po sana kung ito ay binuksan nila yung fountain. Napakalamig ko. Grabe, ang lamig dito sa bandang paanan ko. Ayan po. Ayan. Lumulusot po yung hangin dyan. Napakalamig po talaga. Samantalang yung weather po ngayon dito ay mainit. Pero dito talagang napakalamig. Yan yung mga restaurant. Sarado po sila ngayon. Take away lang po. Ang po pwede. Yan, napakalamig po. Yan. Sobrang lamig. Kaya kahit na maglalakad ka ng maglalakad, hindi ka pa rin po pagpapawisan. Tsaka kahit na mainit po itong talagang ganito naman kaganda yung makikita na view, ay talaga naman. Ito yung mga luxury shop. Talaga namang malulula ka sa mga presyo. Pero kung talaga namang may pambili ka, you deserve naman para treat mo yung sarili mo para magkaroon ng mga ganyang gamit. At ito na po yung entrance papunta sa loob ng mall.
Yan, lamig. Thank you. Ikaw ang star ng buhay ko. Star, nagniningning. Ang ganda! Wow! Masaya na naman ako kasi nakagala na naman ako at nakarating ako dito sa Katara, kung saan ito yung gusto kong puntahan. So, kaya, hindi na ako maiinggit sa mga, hindi naman maiinggit. Hindi na ako, kasi lagi kong tinitingnan pagka may nakikita kang mga ganitong kakaiba dito sa may Kata. So, sabi ko, so makapunta ako doon. Yun. So, yan, masaya na naman ako. Yan lang naman yung kasiyahan ko. Yung maibalag ko, tapos maipakita ko din sa inyo. At the same time, nakapamasyal na rin ako. Pineapple lamp. Dami din siya mga mata-mata, mga eyes. Ayan. Pineapple lamp po yan. Ramadan Karim. Oo, iba ang malaki yung pagkakaiba ng weather ay ng pansin ko po malaki yung pagkakaiba ng temperature doon sa kabila na pinuntahan ko. Kasi doon malamig. Dito, yan, tagaktak yung pawis ko. Pawis na pawis ako dito. Ayan. Ramadan Karim.
napakaganda dito. Ano pa pong hinihintay nyo? Pumunta na po kayo dito para makita nyo ang ganda ng Qatar. Parang ganong kadali, no? Ten, tenen. At muli na naman po ako nagpapasalamat sa inyong lahat para po sa aking mga subscribers. Maraming salamat po sa patuloy nyo pong panonood ng aking mga video. Sana po wag po sana kayo magsawang manood at hanggang sa muli po. Lagi pong tatandaan, lagi po kayo mag-iingat and keep safe po. Maraming salamat at saka sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, huwag nyo po sanang kakalimutang mag-subscribe, i-like at i-hit na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga gagawin pang mga video. Hanggang sa muli po, maraming salamat and God bless. Bye bye!